Pagpalang araw po sa inyo lahat. Dito po ako sa bahay na gusto pong pablisingan kasi i-repairin po. Kaso nung may naglinis po dito, tatlo sila naglinis po ay bigla po sila nagkasakit. Ibig sabihin po yun ay marami pong naninirahan po ng mga masamang espiritu o mga elementong lupa. Nandito lahat po yung mga masama. Kasi matagal pong hindi pa natirahan po ito. Yung gusto may-ari po ng bahay ay pa-repair po. At kaso yung naglinis po ay nagkasakit po. Grabe. Pumunta po sila sa akin, ginamot ko po sila. Kaya alam ko na masamang espiritu o maligno dito po. Matagal na po itong matagal na pong 15 years na po siguro na hindi po natirahan po ito, na pinapasyal-pasyalan na po ng may-ari ng bahay. Tapos pinalinis kasi gusto po nilang repairin o palitan ng mga konpo. Kasi nakaipon na sila siguro. Pasensya na po kayo kung medyo nakaubad ako kasi nabigla ako na pinunta na ako sa bahay. Titignan ko muna sa labas at papasukin mamaya bandang alas 6 ng hapon po. Gagawin ko po yung pag-blessing po, pang-basbas, pag-blessing para mawala po yung masamang espiritu o masamang lupa, negatibo sa bahay na to, para gumaling na po yung napinsala po ng naglinis po dito. Ikutin ko lang po, pero mamaya ko po biblisingan po ng bandang alas 6 ng hapon po para mag-agaw liwanag, mag-agaw dilim sa kaaraw po, para mabisa po. Papasukin ko mamaya sabay blessing po. Pero mga yung po, tinignan ko mga bandang po ito, alas 10 siguro ito umaga. Ikutin ko po itong bahay, tapos mamaya ko po i-blessing po. Sana po kung mayroon po kayong comment po, mag-comment naman po kayo. Maraming salamat po. Ito po yung bahay po. Abandonadong bahay po ito. Ayan po. Wala pa po kasi yung may-ari ng bahay. Usapan namin mga bandang alas 5. Pinasyal ko na po para makita ko pong area kung po. Ito po yung bahay na pare-repair po nila. Papasukin ko mamaya pag sabay blessing po. Kasama ko po pala yung aso ko. Waiti, halika. Ito po yung aso ko po. Yan po aso ko po. Alam niya po kung may masamang naninirahan po yan. At titingin po yan sa isang bandang lugar kung saan po sila naroon. Yan ang aso ko po. Tinuturuan ko po yan mula nung pagkabata po, ay tinuruan ko po na yun na mag-con po ng mga masamang tao, masamang mga espiritu. Tinuruan ko na po yan, kaya alam niya. Yan po. Halika na, Waiti. Yan po ang Waiti na aso ko palagi. Ito po yung bahay. I-repairin po nila kasi ito. Kaso yung may nag-con po na naglinis po dito, hindi pa nun natapos, nililinis po. Marumi pa. Kalat-kalat pa. Dalawang bahay ito, magkapatid po yung may-ari. Ito yung isa marami pang dumi. Katabi ito lang pinalinis pa, gagawin pa ito. Unahin po siguro to. Yan po. Ikutin po natin. Nandun sa harap. Halika na. Ito po. Ayan po. Bambungan ng papaya. Lilit pa. Ayan po.
bubuksan po ito mamaya magbandang alas 5 at kukunin ko po, biblisingan ko po. Hila ko muna ito. Ito po, harap. Yan po yung harap niya. Ito pong tiris po niya. Dito po siya, ito yung pasukan po. Nararamdaman ko po marami pong po, masamang espiritu. May naramdaman po ako na parang tumitingin po sa akin. Parang po siya. Parang natatakot, parang nasisilaw. So po mamaya pong bandang alas 6 ko po gagawin po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pinakita ko lang po at bubugan ko po siya ng pang-blessing po at pang-basbas, pampaalis ng mga masamang espiritu para lumayas po yung masamang espiritu dito. At lalagyan ko po ng panara para hindi na po sila bumalik. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po mag-subscribe kayo, mag-like and share. Hiwaga ng Pangasinan naman po. Maraming salamat po sa inyo lahat.